Yun, nandito kami sa Encanto Falls. Kaming dalawa lang ngayon ng aking jowa. Mag-date daw kami. Damit, dapat magpalit ako. Wag na, yun na lang. Okay na yan. Ay, nasa sasakyan naman. Wala, yan na. Gumugulong na yung mga nyog. Oh, ang dami. May gumuguno ng panggata. Ayun, ang dami na. Oh. Maghuhubad ako. Wag na. Pag doon ka na sa sasakyan maghubad, wala ka namang katabi. Ah, maririnig dito yun. Bakit sabi ko? Oo. Ulitin mo. Nagdala ako ng damit dito. Dapat dito? Video yan. Sarap maligo. Magulungan tayo ng nyog dito. Oh, ang daming gumugulong, oh. Ala. Hindi nga. Tayo gumugulong na nyog. Tuwan-tuwa siya, oh. Ano yan? Tipong, may tipong. Iguan tipong. Ayun, oh, nanonongkit ng buko. Ang lamig. Meron pa. Meron pa yan doon eh. Meron pa doon. Yung ano kasi, oh. Yung bag.